Ilang alagang bangus sa Dagupan City nangamatay dahil umano sa mababang lebel ng tubig sa palaisdaan. May exclusive report si Russell Simorio. Maagang nag-iikot sa mga binabantayang fish cages si Manong Uneng sa Dagupan City. Malaking pasanin daw sa mga katulad niyang bangus grower ang pagkamatay ng ilang alagang bangus. Nalulugi ka talaga, maraming namamatay. Hindi RBC plan. Sa katabing mga fish cages, problema rin ang pagtangok o paglutang ng mga alagang bangus. Wala raw silang magawa kundi itapon ang mga nangamatay na bangus. Ayon sa City Agriculture Office, sapat ang supply ng bangus sa merkado sa kabila ng pagtangok ng ilang alagang bangus. Ligtas din umano ang mga ibinebentang bangus sa mga pamilihan. Wala ang problema yun. Ang ini-ensure lang ng City Agriculture Office ay matiyak na yung mga bangus o kung anumang produkto na lumalabas at ini-issue natin ng auxiliary invoice ay fit for consumption. Naglalaro sa 120 hanggang 140 pesos ang presyo ng bangus sa Magsaysay Fish Market. Kasama si Daryl Peralta, Russell Simorio, Balitang Amyanan.